Yo, what's up mga dudes? It's me again, Angelo S. Mayor from BSc Irregular C. And our subject for today is Physics 124 or simply we called Physics for Engineers. Let's go! Okay, so G tayo guys. Next tayo is collision in two dimension. In two dimension kasi yung inelastic and elastic na video lesson or tinapik natin doon is one dimension lang yon, is either nasa Y component lang or nasa X component. And isa lang yung direction nila. And dito, 2 dimension, meron na tayong X and Y dimension. So, proceed tayo sa problem. Sabi dito, vehicle A with mass 1,500 kg traveling east with a speed of 25 meters per second collides at an intersection with vehicle B with mass 2,500 kg traveling north with a speed of 20 meters per second. Find the magnitude and direction of the velocity of the wreckage immediately after the collision, assuming that the vehicles undergo a perfectly inelastic collision and assuming that friction between the vehicles and the road can be neglected. So, ang haba ng problem. So, sabi lang dito sa problem, kapag ganoon natin sa figure is meron tayong vehicle A na nagta-travel pa-east daw. And meron din tayong vehicle B na nagta-travel pa-north naman. So, yun ang sabi, diba? Yung vehicle natin, vehicle A, meron tayong mass na 1,500 kg and yung velocity niya, initial velocity niya is 25 meters per second. And yung sa letter B naman, yung vehicle B naman natin, meron siyang mass na 2,500 kg and meron siyang velocity na 20 meters per second. So, kung mapapansin nyo, si A, nasa X component siya and si B naman ay nasa Y component. So, ayan ha. So, magkaiba sila. Ang pinapahanap sa atin ngayon is find the magnitude and direction of the velocity. Ibig sabihin, yung final velocity nila and yung direction. Yun na yung merong cosine and sine. So, ibig sabihin lang naman nun, and ito pa pala, sabi dito, perfectly inelastic collision. So, kapag sinabi mo perfectly inelastic collision, ibig sabihin, nagdikit sila. Okay? Nagdikit lang sila, hindi sila naghiwalay. Nung nagbunggo sila, napunta sila dito, na sila, na yung dalawang vehicle, nagbanggaan, and eto na yung final velocity nila, which is yung magnitude, and eto naman yung direction. Yan yung hinahanap sa atin ngayon. So, paano natin kukunin ngayon yan? Since given naman yan, ang ginagawa naman natin is, ganun lang din, conservation of momentum. So, unahin muna natin kay vehicle A. Si vehicle A, nag-iisa lang siya sa X. So, kuwang-kuha niya yung momentum sa X. And si vehicle B, nasa momentum ng Y. Kuwang-kuha din niya yung momentum sa Y. So, umpisa natin sa X muna tayo. Sa X. So, at X, si vehicle A ay merong initial velocity na mass and final velocity ay initial velocity and equal siya dun sa, since inelastic, okay, iisa na lang final velocity nila and nagkadugtong na sila, magkadikit na sila. So, pagsasamahin natin yung mass nilang dalawa, ni vehicle A and vehicle B sa final velocity. And yun, kasi nga nagdikit na sila magkasama na sila, hindi na sila individual. So, dito, ang kukunin na natin is okay, since mali mass ni A plus mass ni B. Since dito magnitude to, alam naman natin na kapag merong ganito tayo is meron tayong
x and y dito. Diba? Meron tayong velocity final, sine data, and meron tayong velocity final, cosine data. So, dadagdagan natin ngayon yan ng M initial, V initial is equal to V final. Since nasa x tayo, cosine theta multiply by mass A plus mass B. So, ito magiging formula natin ngayon para sa x. So, solve natin, distribute natin yung kanilang value. So, si mass 1, si vehicle A ay merong 1,500 kg. Multiply natin ngayon sa velocity niya na 25 meters per seconds and equals ngayon yon sa V final cosine data and 1,500 plus 2,500 is equal to 4,000. Tama ba? 4,000 kilogram. Okay, pinagsama ko na kaagad hindi ko na, So, kung isa-solve natin to, so ito, dahil ang hinahanap lang natin is ito, pwede pa natin ilipat to sa may baba. So, pwede natin i-divide parehas yan sa 4,000 kilogram, 4,000 kilogram din dito sa kabila. So, makancel na to, B final, cosine data natin ngayon, is equal na sa 1,500 kilogram multiply by 25 meters per seconds over 4,000 kilogram. And then, cancel natin tong kilogram. Okay, so V final, cosine data natin, mag-equal ngayon siya sa, okay, type natin, or solve, 150, okay, ulit, 150 multiply by 25 meters per seconds divided by 4,000 is equal ngayon siya kay 0.94 meters per second. So, hindi pa yan yung natin sa B final cosine data pa lang yan. So, punta naman tayo kay vehicle B na nasa Y component. So, ganito lang din ang mangyayari sa atin since nag-iisa lang naman siya, V final mass A plus mass B. So, alam natin na given is 2,500 kilogram and ang velocity niya is 20 meters per seconds and divide na natin siya sa mass nito na 4,000 kilogram, cancel, equals na siya kay V final sine data. So, ito na yun ginamit na natin to. Kasi dito, di ba, cosine, since nasa x, and nasa y naman tayo, sine data. So, kapag sinolve naman ngayon natin yan, okay, so, delete, 20, tama ba? Wait lang. 1,500 pala yun. Kulang pala ako. So, correction guys, 1,500 pala yun. Mali tayo nang na-type. Dito is 9.38 meters per second. So, ayun ito yung value na yun kay V final cosine. So, dito naman, gawin natin 20 to, okay, 20, and then 2,500 naman to, equals 12.5. B final sine data natin ngayon is 12.5 meters per second. So, meron pa tayong sine data.
hindi natin mahahanap yung kanyang final velocity mismo kung wala pa tayong magnitude. So, ang gagawin natin para makuha natin, is hanapin muna natin yung kanilang direction or yung sa sin theta na to. So, paano natin kukunin yun? Ganito lang yun. So, pag tatabihin natin sila, b sin theta is equal to 12.5 meters per second. And then, okay, tama naman, di ba? Tama. And then, divided by b final cosine theta is equal to 9.38 meters per second. So, pwede natin i-cancel itong b final. Ang matitira sa atin ngayon is sin theta over cosine theta is equal to 12.5 meters per second all over 9.38 meters per second. So, ano gagawin natin yan? Ito, kung makikita nyo, equal siya kay tangent theta is equal to 12.5 meters per seconds over 9.38 meters per seconds. Then, hinahanap lang natin is yung direction. So, magkakaroon tayo ng inverse tangent multiply by 12.5 meters per seconds and divided by 9.38 meters per seconds. So, ang kakalabasan ngayon ng tangent ng direction natin is solve natin. So, inverse tangent 12.5 divided by 9.38. Cancel na yung dalawang, yung meters per second. Ang direction natin is 53.12 na. So, ito na yung direction natin. So, by means of this, makukuha na natin yung kanilang magnitude gamit ito. Okay, so, paano natin gagawin yun? Simple lang, di ba? Gagamitin ulit natin yung formula na to. So, dito na tayo mag-solve. So, since iisa lang naman yung v final nila, so solve muna natin yung v final nila dito. Okay? So, v final is equal to 12.5 meters per seconds divided by sin 53.12. Okay? Ito yung sa sa y, kay vehicle B. Kay vehicle B yan. And final velocity naman ni car A is equal naman siya kay 9.38 meters per second divided by cosine 53.12. So, solve natin yan. Pag sinolve natin yan, ang v final ni vehicle B, nasa y yan si A naman, nasa x. Okay, so ang v final nila is 12.5 divided by sin theta 53.12. Ang kalabasan niya is 15.63 meters per seconds. So, ito na yung sa y, value ng y natin. And dito naman sa vehicle A, yung cosine natin is 9.38 divided by cosine 53.12. So, lumabas is 15.63 meters per seconds.
So, ayan guys, nasolve na natin yung sa vehicle B and sa vehicle A. And kung matatandaan nyo lang naman is ang sinabi, di ba, sinabi inelastic collision, which means pares na lang sila ng velocity. Kaya, kahit ano man ang gamitin nila kahit ano ang gamitin nyo, kahit makuha nyo pa yan, equal lang sila ng final velocity. Which means, ang magiging final velocity ng final answer is ito na talaga. Or, ito din. Kahit ano mong gamitin yung formula, either sa B or A, since parehas sila ng velocity, kahit solve nyo parehas, yun pa rin yung lalabas na sagot. So, yun lang guys. Thank you. Peace.